Hello mga kawiga, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng super spicy adobong Bisaya pork humba po. Ayan, ang dami pong sili sa ibabaw at meron din po tayo ditong kanin sa ilalim. At meron din po tayo ditong crispy kangkong. Yan yung pagkakaluto po dito is yung tuyo nagmamantika po. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay biyaya sa amin ko. Sana po lahat na kailangan tulungan niyo po. Ito po isang dalangin ko sa inyo na anak na sa Yeso Cristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo na kamay at magmukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Pasensya na po na ulan-ulan. Marinig niyo po yung lagutok sa bubong po. Crispy kangkong. Mga dahon po. Favorite ko po ito, may mga bulaklak ng saging. Kain natin ng kanin. Kain po. Anghang po. Kain akong Star Alice po. Ang labo. Laman pa siya kalakaboto.
Ito po ribs. Tanggal sa buto. Sarap. Sarap. May mga taba-taba po. Excuse me.
Sarap po ng sili. Maganda po yung sili sa katawan kaya dapat po masanay na rin po kayong kumain. Lapit ko na po. Sarap po. Ano po?